Wala na ang intro intro Tanggalin na agad natin ang sakit na injector Piga then hila Then next naman RepaPips pips Itong uh, sakit naman na hose Sikwatin lang natin Yan yung coupler na yan Okay then hila Okay good Then ito naman hose ng breather Yan, yung clam, hilain lang natin, RepaPips pips Tabi lang natin, abala kasi yan Then, yung sakit ng TPS Tanggalin natin Eto repa sa screw Tanggalin natin yung sa throttle Accelerator no Dapat yung malaking screw gagamitin nyo Pag maliit masisira yung ulo nyan Malambot lang naman yung repa pips Huwag ka lang ngingiwi Yan dapat smile ka lang pag pinihit mo yan Napaka repa -Pips. Okay Ngayon repa pips pag nataggal na yan Eto tabi lang muna natin to no Gilid lang natin Next naman, Repa Pips, natanggal natin itong uh, nakahook na to doon sa kanyang uh, throttle. Ayan. Hindi kayo magkakamali dyan. At ito namang number 3 na Allen. Ito sa hose, sa likod. Ito sa kanyang uh, air filter. yan Number 3 yan. Twist lang pakaliwa, Repa Pips, hanggang sa matanggal natin. Next naman, issue number 10, MM. Ako pagka tinatanggal ko to repa, ginugulat ko kasi baka masira yung volt uh, baka maputol eh. tiktikin lang natin then twist pa kaliwa. Mhm. Mm -hmm. Yan. Tabi muna natin. Then etong uh, injector repa eh sikwat-sikwat lang dahan-dahan. Huwag niyo bibiglain ha masisira yung o-ring. Yan, may o-ring kasi 'yan. Ito, itong o-ring na to, baka masira pag napunit yung o-ring na yan repa pips palyado na pag umandar yung uh, unit nyo so iingatan nyo rin then tabi rin natin yung gasket Ito yung o-ring repa ayan. ingatan nyo na huwag mapunit pag binigla nyo ng hila ay eh, mapunit kaya kailangan dahan dahan so yan tatanggalin natin yan kasi mamaya lilinisin natin yung injector yung injector na to, repa pips tinan nyo medyo marumi na no ayan ang gagawin ko dito Repa Pips, ibababad ko lang sa injector cleaner. Mamaya papakita ko sa inyo. Then next naman tong uh, volt na 10. Dalawa to Repa no, kabilaan. Yung isa mahaba, yung isa maiksi. So wag niyo pagpapalitin kasi baka masira yung thread. Pag uh, pinagbaliktad niyan, masisira no. Ito tingnan niyo. Yung isa diyan mahaba, yung isa maiksi. Baka mamaya, mamaya kasi pag nakapag-rumble-rumble nyo na yung mga pyesa nyo, Magkabaliktad kayo ng salpak ayan natin na nyo yung height nya ayan yung isa maiksi yung isa mahaba yung mahaba doon sa may bandang uh, TPS, TPS ayan dito sa banda doon naman yung maiksi ito sa part na to so hindi siya pwede pagbalik rin ha tatlo yan rin pa pips ayan small medium large hmm etong isa oh, ayan tatlo Then, tanggalin na natin yung throttle. Throttle body. Yan, tanggalin na natin. So, ito, Reba Pips, may dalawa tong alin. Oh. Kung mapapansin nyo, Reba Pips, no, nangingitim na siya. Medyo marumi na. Ito yung lilinisin natin, Reba. Ayan, ah. Yan yung itim niya na. Oh. ito yung alin. Isa. Then, meron pang isa dyan sa kabila. So, medyo matigas to. Challenging to, Reba Pips. Ah. Uh, medyo matigas pag tinanggal Ito na isa Yeah Matigas -hmm. Uh -huh. Matigas may Hayop na ito Matigas uh -huh. Ayan Okay Repa Pips Tanggal na Malambot na lang naman yan eh Pag medyo gumalaw na Malambot na lang siya Tanggalin Repa Pips Ang gagawin natin dito Pag natin yung Throttle body Tsaka yung manifold Lilinisin natin ng bukod yan So ayan, nakita oh, nyo. Nga oh, ang itim. So ayan yung lilinisin natin. Kaya namamalya yan eh. Paano mamatay yung makina? Nagpapalya. Kasi yung hangin, hindi makapasok ng maayos. Hangin na pumapasok dito, Repa ha. Walang gasolina dito. Sa throttle body natin, hangin na pumapasok. O oh, ayan. Tingnan nyo yung bypass ng hangin na oh, Sa ibabaw, barado na rin. Medyo maitim na rin. So itong o-ring na to tatanggalin natin ito, Repa Pips. Iwasan natin mawala ah. Tabi muna natin. Ayan, ito naman ang manifold. Tingnan nyo. Dito nakasalpak yung injector. eto, nag ako ng isang lalagyan, Repa Pips. Ayan, lalagyan natin gasolina. Then, ito naman, nilinisin natin ng injector cleaner. So, ang gagawin ko, Repa Pips, dahil wala naman tayong uh, machine, ang gagawin ko, bababad ko lang dito sa injector cleaner. Ayan. Pag lumambat na yung mga... Carbon deposit dyan sa nguso nyan ah, magtatanggal na niyang tuluyan dyan pagka umandar na siya so ang gagawin natin palalambutin lang natin repa babara natin habang nililinis natin yung throttle body babad na natin dyan sa uh, injector cleaner yan so lagay lang natin yan tapos tabi natin dyan sa gilid eto gasolina tong gamit ko repa unleaded na gasolina Okay, Una, alamin natin kung ilang turn ang ginawa dito. So ito yung air screw. Hindi yan adjusta ng minor. Hangin lang ang ina-adjust dyan. Yan, natin kung ilang pihit ang nagawa. Yan. So ang pihit niya is uh, 1.75. Yan, pwede na natin tanggalin. So ito, lilinisin din natin to Napaka-itim na yung husok. Ayan, yung butas na yan, lahat yan lilinisin natin. Gagamitan natin ng cotton buds, Repa. Repa, pag uh, natin ng cotton buds, make sure na yung cotton buds sa mabubunot nyo uli. Walang may iwan sa loob. Yan, o, oh, pansin ganito siya karumi, Repa. May tatlong butas yan, Repa, peeps, na kailangan natin gamitan ng cotton buds. Ayan, o, oh, tingnan nyo, marumi. So, yan sa ilalim, meron din yung uh, dumi dyan o oh, tingnan nyo diba ang dumi sa pa hanggat nakikita nyo madumi repat gamitan nyo ng gamitan ng cotton buds ha? hanggat hindi nyo nakikita lumilinis gamitan nyo ng cotton buds ayan tingnan mo to, itong isang butas na ito kung gaano ka dumi mm. diba o oh, Ayan, oh. Madumi talaga siya, maitim. Okay, then brush natin. Ayan, oh. Tanggalin natin lahat ng namumuong dumi. So, doble ingat lang Repa Pips no kapag uh, nagkakalkal tayo nito, dapat yung gagamitin nating brush is uh, malambot, 'wag yung gagamitan ng steel brush. Uh and dahan-dahan lang din. Full speed lang tayo rito. Pero may kasama pag-iingat. Ito naman, ang isang side. Itong side na to, ito yung likod. Ayan na. Ah. Linisin lang natin yan, Repa. Pero so, may makikita nyo yung pagbabago. Ayan na, ah. medyo malinis na siya. Ayan, di ba? Ayan. Medyo tanaw nyo na yung kaloob-looban. Ayan na, ah. zoom natin ng konti. Ayan na, ah. malinis na siya. Pero, lilinisin pa ulit natin kasi hindi pa totally malinis yan eh. Ayan. So brushin lang natin Repa Pips ha. Huwag masyadong po persahin. Huwag ngingiwi. Kailangan naka-smile ka lang habang ginagawa mo to. Ayan. O, oh, tingnan nyo. O, oh, ba diba? Malinis na siya. Hmm. Tingnan nyo. O. Oh. Malinis na. So, tabi muna natin dyan. Then, tirahin muna natin itong nasa labas. Total andyan na rin naman. Tirahin na natin. Linisin na rin natin. Brushin lang natin, repa pips, tanggalin natin yung mga dumi para sa susunod na linis natin ay hindi na siya ganun karumi. Medyo kaunti na lang din ang lilinisin natin. Ito kasi 43,000 lang tinakbo na ito. Then tirahin natin ang gasolina. Tanggalin natin lahat ng na makikita nating namumuong dumi. Yan, wash out lang natin yung mga dumi na nakikita natin dyan, dre pa. Mamaya, papakita ko sa inyo ha, pagka medyo okay na. Pakita ko sa inyo ng malapitan. Na talagang natanggal na yung dumi niya, dre pips. So, ayan, malinis na. Oh. Okay. Ayan, kita ba? Ayan. Ayan, dre oh. malinis na siya. Hmm, wala na siya, ang dumi. So, ito namang manifold. Itim. Ayan o. Itim. Inisin natin dry pa pips ha. Full speed muna tayo dito. <coughs> Lahat na namumundo mi Repa, tanggalin natin. Ah, carbon deposit 'yan eh. Ayun, linisin na rin natin 'tong labas. Total dito na eh. Ayun, oh, tingnan niyo, pumuti na siya, oh. Mm -hmm. Sundan nyo lang ito, Repa Pips, yung ginagawa ko. Ha. Oh. Gusto nyo malaman ko paano maglinis ng throttle body. Ayan, no. Oh repaw ayan oh lumabas na yung metal yung kulay niya kanina puro charcoal yung kulay eh ano ngayon okay na then next naman itong screw ng air no air screw yan repa pips ha hindi yan sa minor ayan tingnan nyo obrang dumi eh. pag nilinis to repa pips <laughs> isang stroke lang tayo isang stroke puro lang pababa ang ginawa ko rito bakit ko ginagawang ganon? Para hindi matalsikan yung o-ring. Kasi pag kanila garin yung nang linis yan, yung o-ring na malit na matatalsikan, baka bumuka pa. So, ingatan natin masira yung o-ring. Mm, ayan o, oh, tinan nyo. O, oh, diba? Linis na. O, oh, lang. Ganun lang kasimple, Repa Pips. Then, assemble na tayo, Repa. Ayan, pakita ko muna sa inyo. Ayan na siya o. Oh. Malinis na. Hindi na siya nangingitim, Maray pa peeps. Ayan. Tingnan nyo. Buka pa natin ng konti. Ayan, no? Oh. Hmm. Diba? Ganyan lang kasimple. Maray pa sa Ang paglilinis ng throttle body. Ha? Tingnan nyo naman yung manifold. Malinis na rin. Maray So, assemble na tayo. Maray Pips. Una, ikakabit natin yung o-ring. Kung ano yung mga huling natanggal, yun yung mga unang ikakabit nyo. So, ito yung mga huling natanggal. Yan yung o-ring. Yan. May guide naman yan, Repa. Then sa club nyo lang Lagay yung number 5 Na Allen Allen bolt Yan Tamang higpit lang repa ha Pag hinigpitan nyo ito Tamang higpit lang Hindi ito lalaban repa pips Hindi ito lalaban Kailan pag hinigpitan nyo to Hindi kayo nakangiwi Yung sakto lang Yung nakangiti pa rin kayo repa pips Yun yung sekreto dyan iyan. Tamang higpit lang. Huwag masyadong higpitan. Hindi ito lalaban. Okay. Then, yung air screw. 1.75 So, ang unang gagawin ko dito, Repa Pips, para makuha ko yung 1.75, ibabaon ko siya sagad hanggang ilalim. Ayan. Sasagad ko siya hanggang ilalim. yan Pag... Pagka nasagad ko na to, ibabalik ko siya ng full turn na isa, then kalahate, then kalahate ng kalahate. So ayan, ang pinakapalatandaan ko repa pips, etong yung guhit na ito. Yan, tong guhit na ito. Pag na pag napihit mo yan, pabalik sa sa'yo, yun yung pull turn. Ah, pull turn yun pag konti lang yan kalahati yan pwede ulit isa yan then kalahati then kalahati ng kalahati 1.75 yan yung set nya kanina so nakaset sya na ganyan ibabalik din natin sya sa dati niyang settings usually RepaPips pag mga stack 2.5 eh pero ito kasi 175 yung nakalagay sa kanya so ibinalik lang natin siya doon sa dati niyang set so eto na repa pips balik na tayo no eto yung tatlong tornilyo hindi kayo magkakamali dyan yung pinakamahaba sa gilid meron namang hook yan posible magkamali pa kayo may hook yan yan yung sa mahaba yan yung pwedeng ilagay doon sa maiksi may sira yung head kahigpit nyo eh pala na may mahaba yung naikabit nyo then itong maiksi sa left side yung isa namang pinaka maiksi sa injector ayan salpak na natin eto repa pips maraming napuputol sa ganto ah maraming napuputol na bolt dito ang sekreto repa pips pag hinigpitan mo lang siya, huwag kang ngingiwi smile ka lang then one hand Hand tight lang repa pips, hindi mo kailangan puersahin na ano, paghihigpit 'yung halos mabasag ngipin mo. Sa higpit. Hand tight lang, oh. ganoon lang ka simple, repa. Then 'yung number 3 na Allen, higpitan na rin natin repa pips. Baka makalimutan natin. Uh, may iba kasi tunog niya, eh. singaw 'yan eh. Pag uh, medyo maluwag, lalo pag hindi na isa na isalpak nang maayos. Next naman natin repa pips. 'Yung socket ng TPS yan, para hindi mamalya mamamalya kasi yan eh. tapos magbiblink pagka hindi nyo na iselpak then yung hose kabit na rin natin then eto ang ating accelerator hindi kayo magkakamali repa pips dahil itutusok nyo lang naman yan yan pag na itusok nyo na may guide naman sa ibabaw yan So imposibleng magkamali kayo. Oh, okay, ito yung screw. Tingnan nyo, dapat sakto lang. Ayun oh. Ito nabili ko lang tong tools na to doon sa mga naglalako eh. 60 pesos yung dinudugtong sa 8mm na T-range. Ayun oh. Hand tight lang muna, Repa Pips. Pag medyo pumasok na, pwede natin higpitan. Pwede natin kamayin. Ulitin ko, ang sekreto, Repa Pips, ha? lang pagka naghihigpit sa mga bolt. Ayan. Next is injector. Yung injector ay papips, huwag kakalimutan yung o-ring, ibalik. Then, ang sekreto para may salpak ng maayos yan is lagyan nyo na konting oil yung o-ring. Pati yung metal gasket, ibalik nyo rin lahat, repa pips. Ayan, may guide naman yan at hindi kayo magkakamali kung saan nakatutok yung hang, ang uso ng ano, Nang injector. Ayan. <coughs> Ayan yung pag may oil, salpak agad. Then, yung bolt na 10 Salpak na rin natin Mabilisang tutorial lang ito, Repavips Hand tight Tingnan nyo, ah Hindi ako gaano gagamit ang pwersa Okay na Then, yung sakit naman na itong uh, hose Tusok nyo lang, Repavips, yung hose Then, yung lock wag nyo kalilimutan Push Okay Sakit na injector Okay That's it Tapos na Okay, double check Okay, good, lahat, okay Start na tayo, testing na natin marepa pips Kung okay Yun, start, okay na Medyo malutong yung tunog ng makina Maluwag na yung belt na ito, panigurado Dahil lockdown ngayon, wala tayong belt Hindi natin bubuksan yung gilid Pakinggan yun, tunog May gagawin ako, no? testingin natin yung mga ginagawa ng ibang uh, mga may alam sa motor no ang ginagawa ng iba is pinipihit yung air screw tingnan natin kung ano mangyayari kapag pinihit yung air screw pag nawala na siya sa standard no tingnan natin mamaya ay yan tingnan niyo may headlight yan ngayon so ngayon pipihitin natin siya alisin natin siya doon sa 1.75 na na naka, nakalagay kanina so dahan-dahan natin pihitin no kasi yung iba sabi mataas daw yung minor so paano ba mag-adjust ng minor is yung sabi nila di ba So ito hindi to adjusta ng minor no Hangin Hangin na papasok dito mga repa pips Huwag na huwag yung pipihitin to Ayan tinan nyo ganyan no Ganyan ang nangyayari repa pips So ang laki ng tunog nya Malagotok siya Ano ba ang nangyayari kapag ganyan na ano Huwag pinihit yan Pag uh, malagutok na siya Ang nangyayari repa pips Yun lang is hindi makaakyat doon sa head Makaakyat man mahinang mahina yung pressure nya So dapat 16 RPM Repa Pips. Ako ang ginagawa kong basehan Repa Pips is yung headlight. O, sa headlight ako bumabaas eh. Kapag nag-on yung headlight once na in-start, ibig sabihin nasa standard na tayo. Testing natin. Tingnan mo. Ah. Ayan oh di oh, ba? Diba? Ganyan siya Repa Pips. Wala siyang ilaw kasi mababa yung RPM niya. Oh, di ba? So paano natin may babalik yung ilaw niyan, yung headlight niya? Ganito, ibalik natin siya sa dati niyang pwesto which is 175 kanina. So pakinggan niyo yung RPM nagbabago. Repa pips, wag niyo pansinin tong malago, malagutok na tunog na to ha. Kasi yung panggilid niya eh medyo alanganin na rin yan eh. Wala lang tayo mabilang piyesa ngayon kaya hindi ko kinalas eh. So doon muna tayo sa throttle body mag-focus. Ayan, tingnan niyo yung headlight, 'di ba? Naka-on. O, oh, ba? Diba? So, yan ang magiging basihan nyo. Once na in-start nyo, dapat automatic mag-on yung headlight. Ganun rin pa, pips, no? Pag uh, titingnan nyo kung yung RPM nyo good pa ba, sa headlight ang magiging basihan nyo. Yung masasabing pagkatapos linisin, namamatay-matay na agad yung, ano, yung, yung makina. Kasi nga, hindi standard yung nailagay nyo na RPM. No? Hindi standard. Talagay so, nyo sa standard. Ako ang ginagawa ko sa headlight tayo tumitingin Lalo pag wala akong tachometer So tingnan nyo, ayan na ah. Testing natin na, ah. Tingnan natin kung ilaw agad Okay O, oh, see? ba? Diba? Ganun repa pips no? Sa headlight tayo titingin Para malaman natin kung maganda o tama ba yung ating uh, uh, RPM kapag wala tayong tachometer Oh, sa headlight lang. Bye pa pips. Maraming salamat. Adios.